Hello guys. Hello. Before anything else, please subscribe, like, and click the bell button to my channel. Please. Ayan. Maraming salamat. Ayan. Hmm. Ngayon guys, ang topic ko ay tungkol sa biggest brain damaging habits. Ayan. Ang according to study at ayon sa pag-aaral or ayon sa natutunan ko. Ayan, ito ang biggest brain damaging habits. Number one, ang una, missing breakfast. Ayan. Ayan. Wag kalimutan kumain ng umagahan. Dahil ang kumain ng umagahan ay nagbigay ito ng lakas sa ating utak at siyempre naman sa ating katawan, di ba? Ayan. Kaya wag mag-skip ng breakfast. Kumain sa umagahan. Dahil ang ating utak ay mabigyan ng lakas. Pati na rin ang ating katawan. Yan. Ang pangalawa, sleeping late. Yung natutulog tayo ng late na. di ba diba pag late tayo matutulog? Ayan. Gumising tayo sa umaga. 'di ba? Pagising natin nang hihina ang ating utak. At saka na rin ang ating katawan. Parang nawalan ng lakas. Walang walang lakas ang ating utak, walang lakas ang ating katawan. Ayan. Yan ang pangalawang brain damaging habits. Ang pangatlo naman ay tungkol sa high sugar consumption. Yun bang kumakain tayo ng matamis at umiinom ng matamis? Ang matamis ay hindi hindi mabuti sa ating katawan. ba diba? Alam na natin yan ang matamis ay nagbibigay at nagresulta ito sa mahinang function ng ating memory at attention ng ating utak at katuan. Yan ang ano guys, ang iwasan natin ang high sugar consumption. Iwasan ang pagkain ng matamis at umiinom ng matamis. Ayan. Ayan. Pwede naman makakain ng matamis. Minsan. Minsan lang. Pero, pero kung pwede, iwasan natin. ba? Diba? Lalo na yung may diabetes. Kaya, yan. Number four is more sleeping, especially in the morning. Yung mahaba kang tulog, lalo na sa umaga yan, hindi yan nakakabuti sa ating utak hindi mabuti ang habang tulog sa umaga Diba ba mayroon tayong saktong oras sa tulog 7 to 8 hours ang ating tulog na dapat Ayan guys, kaya hindi mabuting matulog lalo na sa umaga. Hindi mabuting matulog ng mahaba. Ayan guys, ayan. At ang panglimang, panglimang biggest brain damaging habits ay eating meal while watching TV or computer. Ayan. Ayan. Huwag kumain habang, habang nag-watch kayo ng TV. Ayan. Kasi nadisturbo at nagbigay ito ng maling sinyalis sa ating utak at katawan. Ang pagkain while watching TV or computer. Ayan. Iwasan natin yan, guys at saka ngayon ang pang-anim na biggest brain damaging habits pang-anim number 6 is wearing cover of the head with cap or scarf or wearing socks while sleeping ayan wag magsuot ng cover sa ulo o magsuot ng medias habang natulog. Ayan guys. Kasi hindi nakakabuti yan sa ating utak. Ayan guys. Ayan. Ang pang pito. The last but not the least. Ang pang pito nating biggest brain damaging habits ay yung blocking and stopping urine. Yun bang maski feel mo nang gustong umihi pero hinihinto mo pa rin kasi may ginagawa ka o may may ano bang importante sa iyo na ginawa mo kaya hindi stop mo hinihinto mo ang pag-iihi Ayan, hindi yan nakakabuti guys sa ating utak. Yan. Huwag ugaliin ang maghawak ng maghinto ng ihi sa ating katawan. Kasi yan ay hindi nakakabuti. Ayan guys. Ayan guys. ayun sa natutunan ko according to study. ayun sa pag-aaral. Ayan. Hindi naman ako doktor, no, pero ayan. <laughs> Sa natutunan ko lang, ayan guys, kaya iwasan itong pitong brain damaging habits. Yan. Yan guys, please don't forget to subscribe like and click the bell button to my channel guys yan please guys ayan thank you for watching salamat sa panonood ayan salamat salamat maraming salamat thank you so much ayan bye bye bye